Okay, so what's up mga idol? At ngayong araw na to, susubukan natin maging Gooper Rider, isang delivery service sa Dagupan at nearby towns. Tara, samahan nyo ako sa pagpunta doon. Okay, so yun nga mga idol, nandito na nga tayo sa office ng Gooper at magpapalit na tayo ng damit para maumpisan natin yung mga task na ibibigay sa atin this day. At yung hawak-hawak ko, ilalagay natin yan sa likod ng motor para safe yung mga items na i-order ng mga customer. At mag-aantay tayo ng task, tapos larga na tayo kapag mayroon na. Sakto, meron agad tayong order. Tara na! Okay, so ang saya naman itong gagawin natin today. Kinakabahan ako pero mas nangingibabaw yung excitement. Ayan, so andito na nga tayo sa store para sa ating unang task, which is food delivery. Okay, so ayan nga po, andito na tayo sa Chop Sisig at nag-order na po tayo ng item at ibibigay na po natin yung bayad kay ate. Kukunin natin yung item, pipicturan yung resibo at i-update yung customer na nakuha na natin yung item. Syempre, pag Gooper, asahan nyo na safe ang mga order at may papadala sa inyo ng maayos. So, shoutout nga po pala sa lahat ng staff ng Chop Sisig. Ang babait po ng mga tao dyan. Okay, so sa first order po natin, madali lang naman hanapin si customer. Kasi maayos naman yung map system ng Gooper. Miley, Yes, sir. ito po yung order nyo po. Magkano pala, sir? 154 pesos po lang. 154 po. With Gooper, same lang po yung price sa app at store. Ang dami pa pong promos and discount. Yes, sir. So ito po yung item po. Thank you, ma'am. Thank you po. Picturean ko lang po, ma'am. Sige. Okay, so ayun nga po guys, tapos na yung una nating task. At tignan naman ulit natin kung mayroon pang susunod. Ayun, so meron ulit. This time, pabili naman sa Gooper kasi pwede kang magpabili ng items gaya sa drugstore, convenience store, groceries at iba pa. Okay, yung next na order ng customer natin nasa convenience store. Okay, so tara, samahan niyo ako. Yun nga, pumasok na nga ako sa isang convenience store dito sa Dagupan at bumili ng pinapabili ni customer. Yung pinabili niya, isang Big Mac at isang C2. Pagkatapos kong pumunta sa counter at nagbayad, syempre pinicturean ko yung resibo, pininit yung Big Mac, saka ako umalis ng convenience store. Okay, so saka ako nilagay yung item sa bag, kinayos ko para safe at madala ng maayos sa customer. Syempre, pag Gooper, safe yung item. Pagkatapos nun, nag-message ako kay customer sa pamamagitan ng Gooper app. Ang galing talaga nitong pabili service ng Gooper. Di nyo na kailangan lumabas pag bigla kayong naubusan ng mga gamit sa bahay o kaya kapag bigla kayong nagutom. Gooper na bahala sa inyo. Huwag niyong kalimutan i-download tong Gooper. Supportan natin tong mga riders. At yun nga, andito na nga tayo sa customer dahil maayos ang map system ng Gooper, na-trace natin agad kung saan ang location nito. Gooper delivery po. Morning po. Good morning po. Sa Kevin. Yes po. So 39 pesos po lang. So with Gooper, yung delivery fee pwedeng umabot for as low as 29 pesos po. Sige po. So pa-order niyo, sir. Thank you. Thank you. Ayan, so tapos na yung second task natin. Okay, so tignan na naman ulit natin dito sa app kung mayroon ulit. Ayan, so meron ulit. Ang next naman ay padala. With Gooper po kasi, pwede po kayong magpadala ng items, office documents, and more. Sir Jan? Yes po. Okay, good morning po. Kunin mo na lang po yung padala niyo, sir. From Cooper po. Opo. So makakaasa po kayong yung documents nyo is makakarating ng maayos at safe. Thank you, sir. Thank you po. Okay, so pag nagpa-deliver kayo, nagpadala at nagpabili kay Gooper, asahan nyo, safe lagi yung items. At ayun nga, available na po ang Gooper app sa Play Store at App Store. Nakalagay na rin ang description sa link, kaya download na.
maliit ka po. Ito na po yung pagdala po. 45 pesos lang po. Picturean ko na lang po. Sige po. Okay, so ayan mga idol. So tapos na nga tayo. Wait, check muna natin yung app. Baka meron pa. Yan, so clear na yung mga task po natin. Okay. Okay, so nakakapagod pala maging isang GoPro rider. Pero ang saya. Kasi ang dami ko natulungan sa way. Okay? Pero saludo ako sa mga delivery riders natin. Okay? Lalo na dito sa GoPro. Okay, so tara, balik na tayo sa GoPro office. At yun nga mga idol, nakabalik na nga ako dito sa my GoPro office at nag-enjoy naman ako sa pagdi-deliver. Ang hirap maging delivery rider. Kalaban mo talaga yung init tapos kalsada. Pero okay naman kasi maayos yung kita kahit papano. Isang araw ko lang sinubukan pero ramdam ko kung paano yung pinagdadaanan ng mga riders. Lalo na sa GoPro. Kaya, sana ma-appreciate din nating mga customers yung sakripisyo nila para lang ma-deliver ng maayos yung mga pagkain at items natin. So yun lamang po mga idol. Salamat sa panonood. Thank you and bye-bye.